snack. Mag-alas 5 na. Ay, 5 na pala. Papunta ko ng lungsod. Hayahay daw ang tawag doon. May bilyaran. Gabi ko. Kabawi life. Oh, yan. SBN ba? Oo, gabi ko. Weekend vlogs. Pina-SBN ba? Part ka black. Grabe kayo ni siya. May nood gini pero may hello, uy, gipakissing, uy. Para takilid ah. Ikili. Ikilali ko na to. Grabe. Sunod na to ya. Ato to. Oh, grabe. Ay, mantaan niya, uy. Ato, nol ko yun to. Oh, grabe. Tangina naman, grabe yung high tide. Lakas ng hangin, ang lalaki ng alon. Tangina. Mas maganda pa yung spot namin dun sa secret spot namin. Reminder lang, kapag ganito, huwag kayong masyadong dun. Malakas yung current. May undercurrent na parang ipupul kayo, bibirahin kayo para palayo sa shore or sa beach. Oh, shit. Oh, ay. Oh, lihat. What's up mga sir? Dito na kami ulit sa tourist inn ng uncle ko. Grabe yung kanina dun sa may dagat, no? Lakas ng alon. Ngayon bibili ako ng snack. Mag-alas 5 na. Ay, 5 na pala. 5:12. So bibili ako ng burger dun sa baba. May milk tea station na dun. So papakita ko sa inyo mga sir. Ito po yun mga sir, ito yung sinasabi ko sa inyo na milk tea at saka may mga burger, pizza sila. Namoy ba? Kasi namoy burger. Kalang burger, cheeseburger, kuan ka tulo. Buy one take one na siya na. Ulong na siya. Ulong mo. Cheeseburger. Cheese. Mga sir, papunta ako ng lungsod kayo. Pasensya na po dahil naka-vlog ako ngayon. Ganito lang. Papunta ako ng lungsod. Hayahay daw ang tawag doon. May bilyaran. So on my way ako doon and sobrang ganda ng view mga sir. My right. So, basta ito. Yan. Sorry, manakabahan drive na ako ngayon pero okay lang yan. Yan o! Yeah! Woo!
Nalagpas pala ako. Wait, nalagpas na ako. Doon na ako sa lungsod mismo. Pag bukas ko ng Google Map ko, lagpas na pala ako, mga 3 kilometers na. So dito lang pala yung Hayahay. Eto yun, dito lang muna tayo dahil may music, makaka-copyright tayo. Pero ipapakita ko kayo, or ipapakita ko sa inyo yung lugar nila. Let's go. Gabi ko. Kid Vlogs. Bate takot ha. Gila. Oh, dami din nakabawi live. Oh, yan. Horot nih. Friend versus Django. Hala, gi-back shot, oy. Tanaw, pina-SBN ba? Oo, sabi ko, oy, Kid Vlogs. Pina-SBN ba? Part ka vlog. Grabe kayo ni siya. May nood gini pero may hala, oy, gipa-kissing, oy. So what is up mga Kadaot? Yun na, naglaro kami ng billiard dito. Pasensya na, may background music tayo, tangina. So yeah, yun ang ating vlog for this holiday, no? Or anong tawag dito? Sa fiesta dito sa Alegria. So ngayon, uuwi na kami. Mag-inuman muna kami. Let's go! Bye-bye, Hayahay dito. Alright. Let's go! Make sure mag-subscribe kayo mga Lodi. Subscribe, share the video, like the video. We'll see you the next vlog. Let's do. Bye-bye.